Marahay na hapon sa Indogabos mga tukan. Good afternoon everyone and happy Valentine. Happy Hearts Day sa inyong lahat. Ini po si Father Boots Bombaseo P na bumabati sa Indogabos ni Marahay na hapon. Good afternoon. Sana po ngunya na daw na Hearts Day, ngunya na sabi araw ng puso. Tayo ay talagang magmahalan. Importante po. Pagpapagirumdum lang yan. Anyway, sa kuyang istorya sa inyo mga tugang, ang kahalagahan kang Valentine. So, alam mo, may mga tinatawag natin na Christian celebration. Sinasabi? Ito mga bagay na ito tulad ng dati yung Halloween. Alam mo, ang ibig sabihin ng Halloween, talagang mga Holy Eve yun before the All Saints Day. Kaya Holy Eve. Ngayon naman sana naging commercial na rin yun. Ano ba't ganun kaya? Sabi nga ni, did we fail in our evangelization? Tama ba kaya? Did we fail in our evangelization? Kasi kahit yung Valentine, ang ugat nito ay dahil sabi nga, kay San Valentino. Yun. Alam mo, magandang istorya nga ni San Valentino eh. So yun, mga tugang, may sa tuyang siyang martir. Ang ibig sabihin ng martir, siya isang testigo. Mga tugang magayunon nga lang, sabi ko, nabahira na. Yung tinatawag natin mga Christian Feast Day, nabahira na ng mga kamunduhan. Pero parang nakakalimutan na natin talaga ang tunay na dahilan. Tulad ng Valentine. Maganda po yun, pero bakit ngayon parang nangyari na lang, commercial, pag naging romantic, dapat may kadate ka, naging na lang, parang ganun ba talaga yun? Nabahira na. Ang ganda-ganda ng simula talaga ng Valentine kasi ito sabi nga kay Saint Valentine, Kaya the feast of Saint Valentine, Valentino. At akala ito, sineselebrate ito nung unang panahon. Sinasabi, wala naman daw katuturan, wala daw katotohanan. Siguro nga, sinasabi parang sa ganon, ito ay maging isang celebration na lang ng mundo, hindi na ng mga Kristiyano. Did we fail in our evangelization? Siguro nga. Kami mga pare, did we fail? Siguro, dahil yung dapat ipangaral na aral ni Kristo, siguro hindi napapangaral. Siguro ganun nga because sumunod na lang tayo sa palakad ng mundo kaysa sa palakad ni Kristo. Yan. Sabi ang Father. Ipapaliwanag ko po sa inyo yan kasi alam mo maganda balikan ito kasaysayan ng pagse-celebrate ng Valentine. Kasi ngayon, ang pagkakaalam ng mga tao, lalo na pag walang mga explanation, kahit minsan ganun din magpapabinyag pag hindi dumaan sa pag-aaral, wala na. Kahit ngayong kasal, wala na gano'ng nagpapakasal. Kasi wala na gano'ng explanation. Kaya ito po si Father Boots Bombaseo P ng University of Legazpi magpapaliwanag po sa atin ng kahulugan at kahalagahan ng Valentine. Ang Valentine hindi po nangangahulugan na dapat may kadate ka, meron kayong pupunta sa motel o pupunta kung saan-saan, makipaghalikan, magchuchuyo, bahala na kayo sa pag-iisip ninyo. Naging romantic na lang, yung pagmamahal, ganun lang ba? Nakalimutan na talaga. Sasabihin ko sa inyo, sabi nga, it originated as a Christian feast day, honoring one or two early Christian martyrs. Yun po pero alam mo, anong nangyari? It has become cultural,
commercial celebration of romance and love. Yun, nakalimutan. Again, did we fail in our catechism? Father, hindi naman kasi kayo nagtuturo eh. Hindi kayo nagtuturo ng catechism. Did we fail in our evangelization? Yun, siguro. Anyway, kayo na makapagpapatunay kung talaga did we fail Christ or not. Okay? Did we fail Christ? Or did we continue what Christ wanted? Yan. Kayo po, mabuti na lang dito sa DCGB. May programa tayo. Alauna. Religious, parang in a way, parang religious program na rin ito kasi ako po ang on board. Siyempre, pare. So nakapagpapaliwanag pa ko sa inyo, nakapagbigay ako ng inspirasyon kasi dapat ituro talaga. Kasi kung hindi, sabi nga, anumang mali na nakasanayan ng mga tao sa kanilang palagay, yan ay tama. Yun yung sinabi, Father, nakasanayan kasi nito, Father. Di tama ito. Hindi po dahil nakasanayan ay tama. Hindi po kasi si Father, ako po ay nagpapaliwanag lang. Kasi marami sa atin ang hindi naliliwanagan. Malabo, Father. Malabo pa sa laboy. Malabo, malibog, Father. Anong malibog? Malibog, ibig sabihin sa Bicol, ang Bicol ibig sabihin kang malibog, malabo. Okay? Unclear. Okay? It's mud. Para kang putik. Yan ang putik, malabo. Okay? So, marami mga nalalabuan. Ano ba talaga ang Valentine, Father? Ito ba'y dapat may kadate ka? Kasi pag wala kang kadate, ay hindi, Father, Valentine. Father, pag ako ay walang kasama sa doon, ay hindi po Valentine. Mali po yan. Mali po yan. Kaya sige, papaliwanag ko po sa inyo yan. Kasi sabi ko, ulitin ko alam nyo itong Valentine Day ito, tulad ng Halloween, ay ito po ay mga Christian feast day. It originated. Okay? Ang original nito, ang nagpasimuno nito, ay mga Kristiyano. Dahil pagmamahal, after all, sabi ni Kristo, hindi ba? Love. Yun, people may know that you are my disciples if you have love for one another. Okay, may pagmamahal. So, yun po mga kaibigan, ipapaliwanag po sa inyo yan, mga tugangta. Kadakol na mga magagayunon na simulain ng mga Kristiyano, tulad nga sa mga piyesta. O sa piyesta, tingnan ninyo, ano nangyari sa piyesta? Hindi nagiging cultural na lang, miski sa binyag. Ganun na lang, Father. Cultural. Bakit ka magpapabinyag, Father? Kasi kailangan may ninong-ninang yan eh. Yan. Ganun ba yon? At may handaan. So nauwi na sa handaan, nakakalimutan na ang religious meaning, the religious value. Okay? Napupunta na sa cultural, commercial, at napupunta lang sa worldly. Ay, huwag naman nating kalimutan ang ugat. Ayan ang problema sa atin. Okay? So tanda natin, ulitin ko. It originated as a Christian feast day. Okay? Pero nakalimutan. Okay? Ngayon, paalala ni Father Butch na kailangan ibalik natin sa tama. Kasi maraming nakakalimutan. Tradition, the feast day of Saint Valentine was established nga by Pope Hilarius I in 496 AD. To be celebrated on February 14, okay, in honor of Saint Valentine of Rome, who died in 269 AD. Okay? Yun po mga tugang. So anyway, bago kita padagos ka sa tuyang programa mga tugang, mga G muna kita. Ganun ta sa kaguragnan na kita ay tawaan ng inspirasyon. Mga G muna kita mga tugang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan asin mamumuton, bago po kami minapuon ka sa muyang programa, minahagad po na kami sa imo ning bendisyon. Tabangan po nindo kami na makapagtao ng
inspirasyon, hindi lang informasyon, hindi lang liwanag, kundi tunay na katotohanan. Tabangan po nindo kami. Bendisyonan po nindo ang programang ini, bendisyonan po nindo ang nagtataram, ang mga broadcasters, kasangkapanin po nindo kami, na kami ay magsalita ng mabuti at tama at ituwid namin ang anumang pagkakamali. Gamitin po ninyo kami at lalong-lalo na ang istasyon ng DCGB. Kasangkapanin po ninyo. Iligtas po ninyo sa anumang masama. Protektahan po ninyo kami. At iningi po namin na bendisyonan po nindo, Panginoon, ang may sadiri, ang gabos na nagtatrabaho, ang namamahala kang DCGB. Lalong-lalo na ang mga nagdadangog sa DCGB. Ilayo po ninyo kami sa anumang masama. At kami po ay palagi niyong pagpalain. Kaya ngayon, kami po ay minadulok kay Maria naghahagad ning tabang na kami ay tabangan lalong-lalo na sa panong ito. Kaya kami napangadji ng memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagos kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat nito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at pagpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, sana dyan lang kamota sa tuyang ipapaliwanag magayunan mga tugang ang kapistahan ngunyan kadalasan Happy Valentine, siyempre hindi lang sa pagbibigay ng mga rosas, kundi ang unang-una nakapagbigay ka man ng rosas, hindi ka naman nakapagbigay ng pagmamalasakit, pag-unawa, pagpapatawad, pagmamahal, wala rin. Lilipas lang yan. At ang sabi nga, ang bulaklak na yan, malalanta lang yan. Okay? Pero ang importante, love is not an emotion. Love is a decision. Okay? So pag-usapan natin mga tugang yan, love is not simply an emotion. Lilipas yan pagkatapos ng init, tapos na. Pero ang importante, hindi dapat lilipas. Ang tunay na pagmamahal, it is a decision, not an emotion. Mga tugang, oras mga tugang, 17 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Ang health tip na ini, hatod sa Indo kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oral Daw. Mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwa din special district elections sa petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakop ang Manito asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Ang kwalipikadong botante iyo ang miyembro kan Aleco asin konsumidor kan Albay Power and Energy Corporation or APEC hanggang petsa 5 kan Setyembre 2021.
Dai pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o ang bako mismo nakarehistrong miyembro konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong account o metro, sarong beses na siya makakaboto. Asin duman sa nasa lugar na enot o orihinal na nakaparehistra sa Aleco APEC. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante, si Nonoy Cap. Yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap. Adrian, Adrian Salceda. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, padagos kita sa satuyang programa nginal daw ning petsa 14 Lunes, Valentine 2022. Sa kuyang binabati po, of course, ang magabos na nagdadangog sa tuya sa DCGB News Online sa Facebook. Siyempre, nandiyan na sa kuyang pinsan talaga na sa Japan, si Manay Baby at si Manay Tony, na pero may nagdadabog yan. Sa kangon yan, siyempre si Sally Samar. At of course, si Marian, si Lulu Nava, palagi nagdadabog yan sa Malabon. At saka si, si Malu Vega Balion. At nagdadabog din sa on the air sa Kamalig, sa Del Rosario Kamalig. Si 7575, sabi niya, Happy Valentine, Father. Nagdadawag po ako habang nagtatahi. Batiin mo naman po ako dito. Yung baga, sige ha. At the same time, mga tugang, talagang, sabi ko ang kasubago, talagang importante talaga inihong ipaliwanag. Sabi ni Marian, good afternoon. Another fruitful afternoon. Yes, Marian, okay? At kasubago may nag-text sa kuya sa cellphone ko, sa 1510. Gulay na puso. Yan. Masarap ba ito? Gulay na puso. Kaya, ginagawa pa nga ng burger yan. Kaya ngunyan mga gulay na puso. Sabi ni Sally Samar, only open heart, receive love. Tama ba yan? Only open mind, receive wisdom. Only open hands, receive care. And only special people receive my greeting. Happy Valentine! Thank you, Sally Samar ng Pilar Sorsogon. Okay? And of course, si nagdadawag din sa kuya. Sabi Kasugma. Kasugma pa nag-text sa kuya ini yung taga Ginubatan na nilagay ko na lang dito, avid listener, sabi niya. Father, text mo sa akin kung bakit may saint. Sabi ko, yun na nga alam mo yung Valentine, in honor of one or two Christian martyrs. Kasi sumunod sila kay Kristo at ibinuhos nila ang kanilang buhay. Okay? Later on, yung Christian celebration, sinasabi Christian Feast Day, ay unti-unting nawala.
napunta na lang sa cultural at naging commercial celebration of love and romance in many regions of the world. No? Alam mo, ito nga, sinasabi ko sa Indo mga tugang, yung Valentine, yung Halloween, isa pa yun. Yan, malapit na naman. Holy Week. After Holy Week, anong nangyari? Easter Sunday. Pag Easter Sunday, hindi nga sila nagsisimba kadalasan pag Easter Sunday. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Nagpapagirumdum lang po ako Kasi nga, sila ayaw nila mag-observe ng Easter Sunday. Ang gusto nila, Easter Egg Bunny. Yun na baga, piga-celebrate nila. Gusto nila si Easter Egg. Bako si Kristo. Yun talaga mga tugang. Pero ba nawawara baga? Alam mo, balikan natin. Kasi yung pagiging pagano natin, pagiging makamundo natin, pinapalitan natin para nga kasi makalimutan natin ang mga aral ni Kristo. Ang aral na pakinggan natin, yung aral ng mundo lang, yung gusto natin. Mali po yan mga kaibigan. Mali po yan. Kasi dito, maganda ito itong balikan natin talaga. Of course, sinabi, legend na lang ito. Pero alam mo, magayon ng mga tugang, ang sabi ko kasubago, na love is not simply an emotion, but love is a decision. Okay? But why is it a decision? Because it comes from the will. Okay? From our will. Kaya nga sabi nga, what is love? Sabi ni Santo Tomas Aquinas, maganda ang kanyang definition about love. Okay? To love is to will the good of the other. Okay? To will the good of the other. Ano bang ikabubuti niya? Yan ang gusto kong gawin para sa kanya. Hindi yung gusto ko. Yan ang problema. Gusto ko Yung gusto ko ang masusunod. Yan ang problema mga kaibigan. Gusto ko Yun. Hindi po gusto ko pag-ibig na yun. Yan ang problema sa atin. Because, tandaan natin, in English, there's only one word that they use. Okay, Happy Valentine also, Emilita Perez, nagdadaog din siya sa tuya, and binabati ko pala yung mga nanay ni Tin at mga lola lola ni Tin Asanya, nagdadaog palagi sa tuya. Anyway mga tugang, alam mo, inibaga sinasabi sa mundo kasi, we try to interchange the word love and make use of the word love in many different ways. Ginagamit na natin. Sabi nga, there is no word used in our language more than the word love. Kasi love palagi. Today, sabi nga, anything is alright provided you love. Okay? Sabi na, provided you love. Let me tell you that is not true because love is not quite that simple. Yan. Ulitin ko mga tugang yan Kasi nga sa English language, okay, we try to interchange like and love. So, instead of sabihin, I like New York City, sabi I love the New York meats. So, yun. I love pickles. So, I like dapat yun. But ginagamit natin, you have to distinguish. Okay? So, I love chicken. Minsan, nadadagog mo baga, I love chicken. Dapat I like. No, but they use the word love. Okay? See how confusing it is when we try not to distinguish. Okay? Alam mo, maganda yun. Kaya ganyan na hapon, gusto kong pag-aralan po ito sa inyo na magayunon ang celebration ng iniho, Heart Day, Love, okay? The Feast of Lovers. Okay? The Feast of Lovers. Ayun. So, ngayon,
Ano ba talaga ang Feast of Lovers? Ibig sabihin, Feast of Lovers, mapupuno daw ang mga ano ngayon, mga hotel, mga motel, ganun ba yon? Hindi po. Mali po yun. Dapat may kadate kayo. Naalala ko tuloy yun several years ago. Alam mo sa Trinidad Theater dyan, yung panong pananawa ko, naabutan ninyo yan. Nanood ako one time. Kasama ko isang pare din. Nanood kami ng ng movie. Pagkatapos, susarong pade, hindi man Bicolano. So, ako Bicolano, siyempre naintindihan ko ang tataramo ng Bicol. Sabi ko itong lalaki duman sa babae, nadawag ko lang sabi ko, kung namumutan mo ako, pagkatapos kang magsini, duman kita. Ano duman kita? Duman, arugan. Katapos namumutan kita. Kung namumutan kita, mag-sex kita. Grabe. Grabe ito. Sabi ka itong lalaki, kung namumut ka sa kuya, makipag-sex ka sa kuya. Ganun ba yon? Love is sex? Yun, yan ang problema minsan. Nagiging love is simply an emotion. No? Love is not sex. Okay? I will try to give you the 3 kinds of love. Sa Greeks kasi, they try to distinguish, okay, words. There are 3 different words for love in Greek. Okay? So, dapat maliwanag ko sa inyo mamaya. Anyway, babalik po tayo pagkatapos ng mag-commercial muna tayo at magbigay ng oras. Ang oras ko niya ay 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. United Home C-Tap, ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. High blood pressure, nasolusyonan sa Doc F Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixten Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho yung walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang
James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibok at mabuot na kongresista. Kong Joey. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Maray na Hapon. Happy Valentine po sa Indogabos. Nagpapagirumdum lang na ibalik natin ang ating mga puso. Yan, dahil tayo may mga puso, tayo mga tao. At binabati ko pala si Maria Evelyn Aragon. Good afternoon, Father Bombase. Sabi niya, Happy Hearts Day po sa Gabos. Taga Binagre man po ako. Keep safe sa mga taga Binagre, Tigaon, Camarines Sur. Taga Tigaon din ako, taga Gubat. Gubat, Tigaon, Camarines Sur. Okay? So, aki baga ni kabisto mo dati yan, si acting Mayor Bombasi nung panahon, 1973. Pero di ka pa siguro bunyag. Ay, di ka pa aki, ano? But then mga tugang, ipadagusta ini sa tuyang tigtutukar mo niya na hapon, magayunan mga tugang. Kasi iningani na sinasabi natin, ining hearts ding iniho. Ang heart kasi, simbolo ng pag-ibig. Sacred Heart of Jesus. Di ba? Yon, Sacred Heart of Jesus. So yung puso ay talagang nagsisimbolo iniho ng pag-ibig. Okay? Anong klaseng pag-ibig? Okay? Ang pag-ibig, ulitin ko, is not simply what we call feeling or coming from emotion. Love is from the will. Okay? If it is from the will, okay, it is what we call decision. Kaya sinasabi ko sa pag may kinakasal ako, oh, by the way, pag February 14, yun, ang dahilan bakit sabi nga, anong dahilan pala kung bakit sinasabi na pag February 14 maraming mga ikinakasal. Kasi nga isa pang pangyayari dito nung panahon ni Valentino, ito nga ang dahilan kung bakit daw siya pinatay. Okay, bakit daw siya pinatay? Kasi nga may pinagbabawalan siya ni Claudius nung panahon, Emperor Claudius, na sabi nga, it is believed that the priest, okay, si Valentino, help Christian couples get married secretly. Yun. Ayun, kaya nga pagmamahalan. Kaya maganda ito itong paring ito si Valentino, tinulungan yung mga Kristiyano na maikasal. Ano? And this happened during the time of Roman Emperor Claudius II, who did not allow men to marry. Kasi gusto ni Claudius na yung mga lalaking iniho makipagdigma. He believed that single men were better and more dedicated soldiers. Ano man pagbabawalan mong mag-agom? Di naman pwede. Kung gusto mag-agom, di mag-agom. Kung hindi mag-agom, di mag-agom. Anong bagakaan? So, si Saint Valentine, yung pari nito, was opposed to this view and helped men marry secretly. Ikinasal niya yung mga
mga lalaki na pinagbabawalan na magkasal. After he was found, the emperor ordered him to be beheaded. He was executed. Siya pinatay noong February 14, 270 AD. Nasa 3rd century. 3rd century tayo ngayon. Nasa 22nd century na tayo. Nasa 23rd century na tayo. Ito, 3rd century pa ito, At since then, nung Valentine, nung namatay si Valentino, it has been associated with yung nagkaroon na ng love. Okay? Wala namang problema doon. And of course, romance kasi kasal yun. Okay? Ang pagkakasal kasi may romantic love din yan. Okay? Pero mga tugang, sabi ko dapat hindi tumigil yan. Okay? Balikan natin sinasabi ko yung pag-ibig na yan. Una, although ko lang talaga, dediretso ko tulos, the word eros. Ang ibig sabihin ng eros, it is a Greek word, E-R-O-S, eros. Kung may papel kayo, mag-take down kayo, tulad ni Sally Sama, nagte-take down ng notes siya. Ibig sabihin, sa English, ang eros is a Greek word, ang ibig sabihin, friendship or human love. Okay? Friendship or human love. Kasi si Eros was the little Greek god that used to show arrows into the earth to make it fertile. Kaya nga, hindi ba, si Cupido, yun ang kanyang si Cupid, ngayon pupunta kayo sa mga restaurant, kanina pala, babatiin ko yung nanay at tatay ni Jeff na yung sa Viva Massage, diyan kasi yung nanay tatay niya nag-celebrate ng 25 wedding anniversary at ako ang nagbigay ng renewal of vows nila. So yun, doon kami kumain sa may kainan diyan sa Waway. Okay? So yun, may Cupid, mga picture na yun. Eros was not something about push to the object. It was something pulled us attractive. For example, the love of a person, the love of art, yun. All that was eros. Okay? Sabi nga, all you married women will regret that your proposal was not in this language. Yeah, eros lang. Okay? At yung kay Freud, alam mo si Freud, naging erotic. Yung nga, kaya naging sexy yung mga madadawgin do yan. Eros, erotic. So, hindi po yan, hindi pa yan tunay na pagmamahal. Okay? The second kind of love is what we call, philia. Okay? Una, eros. Yun ang love of yung physical love. Okay? Friendship love. Okay? Yan ang eros. Okay? So, kind of love na nawawala. Okay? Nawawala yung pag-ibig na yan. Kasi pagkatapos yan, wala na. No? Pero itong sunod, philia. Yung philia, hindi itong philia, pilyong kabako. Philia means love. Ibig sabihin, love. Yan na yun. Diba? Dati, yung eros, ang ibig sabihin ng eros, human love lang yan or friendship. Okay? So, parang masasabihin, I like lang yun. Like lang yun. Like. Okay? Ito, love na talaga. Okay? So, philia is a Greek word means love. Okay? Si Adelphos in Greek is a brother. Okay? Si philia is love. Philia, Philadelphia. Okay? Yan, di ba? Philia means love. Anthropos means man. So, love of humanity is philanthropic. Okay? So, yung philia, love of a person, not love of a person to person. Okay? Philia is simply a love for humanity. Okay? Kaya nga, philia, philosophy. Okay? Philosophy, yon ang ibig sabihin.
Kaya nga, sabi ni Cristo, but I can not like everyone. That's true, because liking is in the emotion or feeling. But we can love everyone because love is in the will. But it cannot be commanded. Katingnan ninyo, ang Panginoong Hesus Kristo, He commanded love. Okay? Because it is from the will. Okay? It is not a command. You cannot command something that is an emotion. But you can command that is from the will. Okay? So yun. Dito na magpapasok. You understand now the difference between liking and loving. Okay? Liking and loving. Hindi po pareho yan. So yun. I don't like chicken. Okay? So yun. Ibig sabihin, ito din. I would eat the chicken. I would love it. Yun, sabi. Ito nga mga tugang ay mahalaga. Ano? Sinasabi natin na philia, love. Okay? The second kind of love is philia. Okay. The third kind of love is agape. A-G-A-P-E. Agape. This is what we call yung pagmamahal talagang gift love. Okay? It's self-sacrificing love. Okay? So dito, ito ang there is no English equivalent for this word. You have learned the agape. Agape, hindi po yung ano yan na agape, akala mo kainan. Hindi po yun na it was used before Christ but never with a fixed meaning. But when a new love came to this earth, the love of God for man, the word eros was not that, okay? The philia was not that. The Holy Spirit, yun, agape. At pag sinabing love ni Kristo, this is the love that is agape. Okay? You see, we had the word, the word thought of sacrificial love. Okay? It is easy to love those who love you, as our Lord said, but to love when you're unloved, that is real love. Okay, yun, hindi yung need love, kundi gift love. May mga sinasabi, I love you because I need you. Ganun ba yun? Mali po yan. Okay, dapat, I need you because I love you. So, yung need love and give love. But anyway, mga tugang, babalik po muli ang iyong lingkod. Pagkatapos ng pagpapagiromdom, ang oras mo niyan ay 47 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kumpleto na ba ang inyong doses sa bakuna para sa COVID-19? Ang
mga bakuna para sa COVID-19 ay mayroong 2 doses para makuha ang kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo ay nakakuha na ng inyong first dose, siguraduhin pumunta sa vaccination site sa itinakdang oras para sa inyong second dose. Basta Bicolano, bakunado. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Okay mga tugang, mayroon pa kitang 9 minutes after before 2 o'clock, ano? At sa tuyang ipadagos mga tugang ang sa tuyang pinag-urulan ngani mo niyan manunungod sa pagmamahal, ano? Kasi sabi ko kasi bago, mayroong tulong ibig sabihin ang love sa Greek. Okay, eros is with friendship o yung human love, physical love, yun yung physical love. Okay? Romantic love, yun ang mga yun. Pero hindi dapat manatili tayo sa eros. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakasalalay sa eros. Ano? Dapat we have to go beyond, ibig sabihin natin, sa philia. Okay? Ibig sabihin, love, yung love talaga. Ano? Na ibig sabihin mas mataas yan sa tinatawag na eros. Okay? Yung pagmamahal natin na ibig sabihin na pagmamahal na yan. Okay? Yung isa parang sabi natin human love lang yon. Okay? So at the same time sinasabi na agape. Okay, yung agape ibig sabihin gift love, kasi ang pag-ibig it is not kailangan kita kundi or gusto kita, hindi po yun but gift love. Okay, may sabi nag-text sa kuya si 8811 happy healthy heart po Father Butch, thank you pinapataba mo ang puso ko. Tama po ba mag-iba ako? May nag-agda sa bansa ko, sabi niya, Valentine may 7 daw, 2 kami, simbag ko, ano yan, daig ko gets, o daig ko nga ni gets, daig ko baga gets, yun, daig ko mang gets, sabi, daig ka mag-iba ha, baka lulukuhon ka lang, baka ano yan, erotic love lang yan, ano, kaya, ayan mga tugang, si Sally Samar, may laula once malipot na pagsipon ako. Sige po pagaling po kayo ingat lang kayo Sally. Ingat lang kayo. Yung mga tugang, pag kayo ng pag-urulayan talaga kasi minsan ang nangyari baga sa tuya, may mga madagog kita. Anything is alright provided you love. Ay, nako, mag-ingat ka mo dyan. Father, sabi may nagkapo sa, is it true that anything is alright provided you love? Basta mahal mo, okay lang gawin? Ay, hindi po. No. Ang tanong ko dyan sa iya, what kind of love? Okay? Is it romantic love? Is it real love? Or sacrificial love? Okay? Mahirap po yan. And this is the love which we are committed. Dapat ang pag-ibig may commitment, not just a sentimental. Kasi minsan nagiging sentimental lang po ang pag-ibig. Feeling
Sentimental. Pagkatapos ng panagsawaan ka na, kung wala na ang tunay na pagmamahal, ni halimbawa anumang mangyari sa iyong buhay, sasamahan ka, mamahalin ka. Halimbawa, ngipo ka na, dahil ka ng ngipon. Mahal ka pa rin. Tingnan mo yung one time, merong maglola. Sabi ko doon sa sarili ko, bakit kaya si Lolo hindi kumakain? Sabi niya, bakit kaya hindi kumakain si Lolo? Si Lola kumakain. Yung pala, pagkatapos pinagmasdan ko, yung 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 pustiso ni Lola, ni Lolo, ginamit ni Lola muna, nagsasapa. Tingnan mo. Pagkatapos, pagod na, tapos titinaw kay Lolo, nagkaka naman siya. Iyan na tunay na pagmamahalan. Sabi ni 881, ano bang ibig sabihin niya? Lampas ang 7 sa 6. Yun. Yan ang problema kasi they try to equate love sa sex. Isaputong ko kamo mga tugang. Hindi ba mahal ninyo ang nanay ninyo, tatay ninyo? Pag sabi kasi pag mahal, dapat makipag-sex. Ganun ba yun? May mga ganun nga nangyayari. Ang interpretasyon na sa love is sex. Love is not sex. Okay? There can be sex without love. And that is what we call agape love. Sacrificial love. Or even platonic love. Sabi nga ni platonic love. There also pa rin ba yan? Oo. Depende kayo sa mga... Ang problema kasi, we try to limit. Sabi ko nga ni, nabahira na kasi. Balikan ko lang sinabi ko kasabago sa Indo mga tugang. Magayunon ang simulain ng Valentine Day, Saint Valentine. Maganda simulain ng sabi natin ng Easter Sunday. Maganda po yan, pero napunta lang sa Easter Bunny. Maganda rin po yung Halloween. Ang ganda rin yan, celebration yan. Also, All Saints Day. Pero ano mo nangyari? Ano nangyari? Naging ano yan? Hindi na naging All Saints, kundi katak-katak yung mga multo, mga nakakatakot, yung mga... Bakit? Binahira na kasi. Yun. Did we fail in our evangelization? Father, kasi kayo yung mga pare hindi na yata nagtuturo. Nasa kumbento na lang yata kayo, nasa simbahan na lang kayo, hindi kayo nagmimisyon. No, importante talaga ituro. No, sa edukasyon din, tingnan ninyo. Sa edukasyon, sino ba nagsimula ng eskwelahan? Hindi ba sa monasteryo? Yun naalala yung quadrobium, naalala ko pa yun, na pag-aaralan. Sino ba nagsimula ng mga eskwela? Kasi si Scholastica, scholar. Kung titingnan natin, ang ganda ang dami. Sa hospital na lang, tingnan natin. Sino ba nagsimula ng mga hospital? Hindi ba yung mga Kristiyano? Why? Because nandun sa utos ni Kristo, magmahalan kayo. Nasa corporal works of mercy. Importante, pero ano nangyari? Nawala na yata tayo eh. Bakit? May pagkukulang ba ang simbahan? May pagkukulang ba ang mga Kristiyano? Kayo na makapag-usga. Bakit kaya? Anong ginagawa natin? Ano bang ginagawa natin? Kaya nga ngayon, maganda ito eh. Itong Hearts Day ito, mga tugang, maganda eh. Hindi ako nagsisermon nagpapaalala lang po ako kasi I'm just a little bit frustrated kasi ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sabi ko ulit din ko mga tugang nga, sinasabi nga sinasabi na yung Valentine Day, kahit yung Halloween, yung Easter Sunday yan, these are Christian feast day.
But later on, nawala na, naging commercial na lang. Okay, naging cultural na lang. O minsan nga, pati sa binyag, gano'n na rin eh. Ano? Sa kasal, gano'n na rin. Ano ba ang nangyayari? Yan, ang tanong ni Father Boots. O sana po, ngayon na pinagdiriwang natin ang Valentine Day, huwag naman natin kalimutan ang pinagmulan. Yan. Huwag natin kalimutan. Ito'y paalala na sabi ni Kristo, di ba? Love one another as I have loved you. People may know that you are my disciple if you have loved one another. But anyway, tugang, inabot tayo ng oras yung pamamaaram. 2:00 na pala. Ako po ay magpapaalam na magkita-kita muli tayo sa anyway, Lunes ngayon, bukas, Martes bukas. Magkita-kita ulit tayo sa programang Maray na Hapon. Anyway, tugang, magpangadya na kita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos namin makapangyarihan, naghahagad po kami ng tawad sa imo sa mga panahon na dahil kami nagmuot, dahil kami nagmahal, dahil kami ay naging makasarili. Patawarin po nindo kami, tabangan po nindo kami, natularan ka, na nagmamahal na walang kapalit, nagmamahal na walang mga exchanges, kundi na tunay na pagmamahal. Patutulungan po ninyo kaming magmahal ng totoo, magmahal na malinis, walang bahid na anumang kabastusan, kundi tunay na pagmamahal. Ngayon na Valentine na ito, tulungan po ninyo kami, ilayo po ninyo kami sa mga kasalanan, sa katawan, sa kalaswaan. Ilayo po ninyo kami sa mga kasalanan. Ilayo po ninyo ang mga kapatid namin na nagbabalak kung sakali na gumawa ng anumang kalaswaan. Ilayo po ninyo sila at lumalapit kami kay San Miguel Arcangel na tulungan po ninyo kami lahat na lumayo sa kalaswaan, kabastusan at sa mga anumang mga masama at kasalanan. Kaya San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpunawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos. Nag-convert na tayo. Abangan ang susunod na programang Pamilya. No? At ito po si Father Boots Pumbase nagsasabing Happy Valentine and stay safe. God bless everyone. Maray na hapon sa Indogabos. Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do.
choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na? Namawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to, importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 2:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mas dakol ng medical frontliners ang may oportunidad na makakuha nin trabaho sa ibang nasyon matapos na lang kawan kan gobyerno ang sa indang deployment cap sa mga health workers. Sinabi ni Villamor Ventura, Plan Deputy Administrator kan Philippine Overseas Employment Administration, na ang deployment cap nasa 7,000 na masalangkawa sa 3,500 na limit poon ka na 2021. Ang POAA nakikipag-uro na sa Commission on Higher Education as in Department of Health para hilingon kung pwedeng i-mantenir ang deployment cap. Sinabi ni Plan na kinakaipuhan man ay konsiderar ang pangangaipon ng mga health workers sa nasyon. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod.